my key lime lemon cupcake, and this is Kim's vanilla cupcake. Mas maganda yung frosting ko, diba? Hi guys! Welcome back to our channel. So today, tayong baking session. yes, baking session. So nag-decide kami na Mag-film. Kasi wala na. during our baking session. So ngayon, first time namin maggagawa ng cupcake. So never pa kami nakagawa ever. Cupcake nga, di ba? So nag-decide kami magkaroon ng series na Cooking War! Dahil pagalingan kami makagawa ng cupcake na mga na iniisip namin on our mind. Meron kaming separate Ingredients. ingredients. Recipe. Kakaiba, recipe with Hindi the kakaiba cupcake. kasi kinopya ko lang sa Google yung akin. Ako rin, actually. Pero, I mean, magkaiba kaming dalawa. Like, sa kanya, what your cupcake? Vanilla moist cupcake. Tama? Tara. Para basta moist daw. Sana ma-achieve, di ba? Mukhang So, sa akin, nag-decide ako sa key lime cupcakes kasi parang gusto ko na medyo maasim. Social Or parang, pa-lime-lime. Parang- Pakalamansi na lang daw. so, parang, ayun, parang cheesecake alike. Anyway. So, Ito kung yung nakikita mga nyo ang ingredients. mess dito. It's Pero, so messy. na-prepare na namin yung mga ingredients. So, ayun yung mga ingredients namin na gagamitin. Na-prepare na namin siya. So, etong cook-off, malalaman natin kung sino yung mas masarap. Later on. Kasi Later, papatikim namin sa mga people around here sa bahay. pinakamasarap. Feeling ko sa akin. Ako, mas baker naman siya. Ako, tiga, ganun lang ako. Hirap na hirap na. Hindi ah. Sige, let's start! So, let's start. So, I have flour here. Ikaw. So, sabi dito, preheat the oven. Naka-preheat na yung oven. Yeah. Hindi naman. Ay, hindi, tama lang pala. Bakit liquid yan? Nalagyan mo pang flour, diba? Tapos na. All. Diba? Flour. Tignan mo na sa instruction. Everything is well combined. Please note that the batter will be very thin. Yes, very thin. Ito? Very thin. Alam ko na para siyang pancake. Okay, okay. Very good. Very good, self. Pakita natin kung anong difference ng butter at saka sa butter. I mean, yung ito. So, yung butter ko is fluffy and hindi watery, and kay Kim ay mukhang liquid. Liquid. Milk tea yata talaga. So, let's see kung ano yung mas magiging Maluluto ba to? Cupcake pa to. So, si Kim na yan na pinupur na niya yung kanyang masterpiece. Ano lang, charot. Half daw eh. Okay, ha? It's okay. Yay! Are you happy with your cupcake? Nangalay ako. Yeah. Sige. Okay. So, I'll put 3/4 full. Sige, one spoon muna each. Look at our, cookie. Ay, cookie? Hindi nga to cookie, cupcake. Okay, done? Done. Done? Happy ka naman? Yes, I'm happy. Excited kung ano kakalabasan niya later on. Okay na. Okay na. Okay na. So, done. Done, and we're gonna put it on the oven! So,
babalik kami mamaya. Ayusin muna namin yung feeling namin. Okay! Frosting! Ay, sino yun? Yeah, frosting. So, this is Kay's cupcake, and then this is Kim's cupcake. So, imimix na namin yung My frosting. frosting. Frosting ni Ate Kay. So, frosting ulit natin. We have the powdered sugar. Then let's mix it. Yeah. So, ilalagay namin dito yung piping something para mas madali siya ma-type. So, I'll be using the white one na lang. Butter. Dapat yata i-mix ko muna sila. Hindi ba? Hindi, dyan ko rin minix yung akin eh. So, paano ba? I don't know. Figure it out. Ay, kunti. Ba't ganun? Ang pangit niya. Ang cute. Buti pa sa'yo cute ako, hindi ako ready sa toppings. Sarap naman yata yung iyo sa akin. So, that's all. Oh, it's so cutie. To do this. Uy, mas maganda yung iyo. Oh, galing. Sana all. Yay! Ang ganda. Yung sa akin okay lang. It's nice. Happy? Happy. A few moments later. Ta-da! Ta-da! So here's my key lime lemon cupcake. Pakita natin yung tsura. Look at that. May graham chuchu sa ibabaw. So, this is my moist vanilla cupcake. It's So, so medyo girly and hindi tumayo yung frosting ko. Well, we will see. Yes, papatikim na natin sa kanila. So, let's see! So, sabi ni Kim, titikman muna natin. I love it. Asim. Oo. Ayo. Sa akin, light lang din. Parang air yung... Parang heavy na. Ang tawag doon? I don't know. Yes. Pero akin light. Sa'yo heavy. Parang, Muffin. yeah. Muffin light, no? Asim! Asim, you don't like it? Okay lang. Hop. Mama! Tikim! Taste test! Taste test! So, what? Ayan yung isa, mama. And then this is the other one. Muna niya.
higit yung akin sa'yo natanggal. Oh, ito yung isa ma. Tandaan mo yung lasa niyan. Anong mas gusto mo? Yung number 1 or yung number 2? Hindi. Anong mas prefer mo? Anong mas masarap para sa'yo? Number 2. Oh, Tito Omel, Tito Omel! Taste test! Dalawin mo na. So, that's the number 1. Sarap? Nagaling na kami gumawa ng cake. Pwede na. And then the number 2. Always the same. So, anong mas prefer nyo? 1 or 2? Masarap naman pareho, pero mas gusto ko yung 1. Ah! Taste test lang. Taste test! 1. Yan yung 1. Ang tiga. Ay, may candy. Yan. Hindi, okay. Ano? Ano mas gusto mo? 1 or 2? 1. Wow! Thank you! Let's go up, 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 up! Walk-in closet. May papataste kami sa inyo. Yes. Busin mo muna, tapos magpapangalawa ka pa iba yung flavor niya. Cupcake. Number 2. So, anong mas prefer mo? Yung 1 or 2? Yes po. Second. Ah! Sige. Feel ko iiwan na natin. So, yan yung 1. Ano mas gusto mo? 1 or 2? Number 2. Ah. Oo, new flavor. Thank you! Millennial eh. So, it's mommy time. Mommy! We'll take a video of you, ah. So, ito muna, 1. Pin ko alam ko ng pipiliin. Gusto mo na? The one. 1. So, number 1. Okay. Feeling ko ano sa millennial yung ano ah. Si Papa. Si Ken. Ken! Bibidyoan ka namin. Okay lang. Nakatupos na. Pangatang ako. O yung pangalawa, the other one. Grabe na, ba't pa ako tapos video nyo? Grabe kayo. Wagi ah. Pogi naman, macho naman. Number 2. Number 2. Ah, thank you! Papa, it's Papa time. Paano yung nag-tour sa bahay? Where's Papa? Saan ko mo lahat? Kunin mo na pa. Ano yan, number 1? Yan. Isipin mo, Mark Waynes. O yung pangalawa. Gusto niya ang ano, akala mo, alam niya yung...
Ako kaya alam mo gusto ko yung number 2. Parang medyo maalat. Ano? Ano mas gusto mo, Papa? Yung 1 or 2? Ito dahil pero salty. Maasim. Lime. Maalat. Saka yung parang ano yung cinnamon. Wow, may Thank you, Pa! So, ano na? So, sa mga tumikim dito sa bahay and may libreng tour pa. Pero alam kong ipapast forward naman natin. Ang nagwagi is, So, ang ikaw! nagwagi is... Yung number 2. Yes! Medyo patok na patok siya sa mga millennial. Plus lolo't lola. Oo. So, halos 5. Oo. 5 sila. Tapos sa akin, 3. Yes, correct. Kasi nandang mo tayo sila. Tama. Tama. Oo, tama. So, I win! Yay! Oo, mas gusto ko din yung kanya. Hindi naman. Masarap din naman yung sa'yo. Pero medyo sobrang Naasiman ka. Oo, naasiman ako. Pero mas gusto ko yung texture ng kanya kaysa dun sa ginawa ko. O, diba? Ang honest ko. Honest review. Oo, honest review. Hindi, actually, gusto ko rin naman yung kay Kim eh. Kasi parang medyo muffin-like siya. Pero, ang ano ko lang, ang downside lang nun, pag kinain ko siya, busog na ako. Oo, Hindi ko yun, na ang makakain bilis. yung iba. Ang bilis Yung makabukod. dito naman sa nagawa ko, parang sobrang light siya, na parang makakakain ka ng madaming cupcake. Which is nakakataba. And, gusto ko yung frosting ko, it's so perfect. Yun sa akin ang fade. Hindi ako makunong eh. Okay, so, yun that's lang. it! If you like this video, don't forget to share, like, and subscribe. And kung tingin nyo, pwede na kami sa baking sessions ng mga video. Comment down below. So, siya nagwagi. Babawi tayo. Yes, babawi tayo. See you on our next cooking one!